low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion. So, ganyan ka-wild ang weather namin, guys. Earlier this morning, mainit siya. Tapos, nung noon time naman, parang cloudy siya. Tapos, ngayong hapon, umulan na. Ganyan siya ka abnormal. Welcome to Denmark. So, yan guys, humupa na yung ulan. Ayan yung orchids ko noon na 3, 4 pa siguro yung bulaklak niya. Ngayon, nag-bloom na siya lahat. Ayan. Pero parang mamamatay na yung ano niya guys, kung napapansin nyo. Sa may mga idea dyan, kung paano alagaan yung orchids, paki-share naman. Paki-share naman guys. Kasi ayan oh, ang tanging buhay na lang sa kanya is ito. Ito yung tanging tumatayo na lang. Transfer ko kasi balik siya sa pot. Pero kung ayan, meron naman siyang ano, para naman siyang nabubuhay. Parang okay pa naman siya kasi, oh, ayan. Tingnan niya yan. Parang may ano siya, may bagong lumabas na ano. So, hopefully, mabubuhay pa to. Kasi kung napapansin niyo, dumadami naman yung bulaklak na. Parang healthy lang din naman. Ayan, oh. 7 flowers. Ang ganda. Super ganda niya. I really, really like it. Akala ko talaga ma-deadball na siya. Pero parang ma-deadball nga siya. Hindi ko lang alam kung kailan. Ayan guys, ito yung aloe vera na bigay ni Vienna. Na-featured ko na to sa old videos ko. Ayan, lumalago na siya konti. Tapos ito, nag-ano din siya, ayan, may bago siyang tubo. Actually, madami. Tapos ito rin, may bago rin. Ayan, may babies na siya. Tapos ito naman, meron din. Ayan oh. Bagong ano to siya guys. Bagong bago. Tapos ito, yung nabili ko na bago na plant. Hindi ko alam ang pangalan nito. Ayan. Pero parang mag-ano na siya. Magko-collapse na siya. Ayan. I-ano natin dito. Parang magko-collapse na siya. Ano ba naman? So, ayan. Ito, guys. Yan. Yan na aloe vera na yan. Tsaka ito. Magkasabayan yan sila. Pero tignan nyo itong isa na to. Sobrang taba. Hindi ko alam kung anong nangyari sa aloe vera na to. At sa dito. Kasi ito. Tas ito. Tapos yan. Yung nasa gilid. Na parang mamamatay na. Sabi nga ng asawa ko. Parang ano na yan ah. Itapo na yan. Sabi ko sa kanya. Hindi yan patay ah. So, ayan, tignan nyo guys. May bago na naman siyang lumabas. Hindi ko talaga ma-explain bakit ang taba-taba niya. Samantalang yung mga kasabayan niya, parang mamamatay na. Sa sobrang sa sobrang payat or hindi ba nag-aano yung stem niya. Ito, sobrang dami. Ayan oh, ang taba-taba ng ano niya. Tas yung, siguro sa soil niya. Pero transfer ko siya dito guys kasi dun ko siya nilagay nung mga nakaraang araw. Kaya lang nung kasagsagan na uminit na talaga siya. Nag-ano siya parang nalalayos yung ano niya ba? Nalalayos. Ano ba yun sa Tagalog? Nalayos iyahang iyahang mga stem. Di ko na siya matawag og dahon no? Kaya mga saha ba? Nangalayos so akong transfer direct tapos karon okay na po siya oh. Gwapa kayo siya guys as in. Need na dyan ako na i-transfer og kuan ba? Dako nga pa. Guys, sumupa na nga yung yung ulan. Kung pansinin niyo, ayan yung tubig, ang bilis ang bilis na ipon yung tubig. Actually dito sa area namin, guys, hindi naman siya gaanong ka bad yung
kapag umulan ng todo. Doon sa sa lower ground, yun ang hindi maganda kasi parang kung sa Bisaya pa ba maglunop na jud. Dali nga lunupan ning Denmark. Pag magkainon sa pagka tudo-tudo nga ulan, dali nga lunupan. Kay kuan man siya. Mura siya low ba nga pagka-country. Low ang ihang ground. Wala kay buntod. Wa jay buntod. Puro ra kuan, patag. Ayan tapok na yung tubig. Ayan guys, kakatapos ko lang maligo para akong basang sisiyo. Ako lang ba yung babae na walang blower, hair dryer? Pero bumili na ako guys, nag-order ako sa Kasi nung nakarang araw, matagal na kasi sinasabi ng asawa ko, bakit wala kang blower? Sabi ko, hindi ko naman kailangan yan. By that time, mataas pa yung buhok ko. Kaya pag naliligo ako, ang tagal-tagal niya. Normal kasi na ang tawag noon, air dry ko siya eh. Hindi ako gumagamit ng blow dryer. Pero ngayon, pag mabilisan, kasi naging busy na yung life natin, pag walang ginagawa, syempre, yung air dry, maganda. Pero pag may may gagawin ka, or busy ka sa yung buhay, kailangan talaga natin ng blow dryer. So, wala dito sa bahay yung asawa ko, guys. Hinatid niya yung anak niya. Tapos, hindi na ako sumama kasi masakit yung tuhod ko. At saka gumagawa din ako ng lunch ko kanina, kaya hindi na ako sumama. Bumisita kasi yung mga anak niya kanina eh. So, one of the main reason nga pala guys, kung bakit hindi ako consistent sa pag-upload ng mga videos ngayon. At saka kung may upload man ako, para mga walay, parang yung yung mga short videos na kung ano-ano na lang. It's because napaka-busy ko talaga. At saka I'm getting naninervyos ako sa exam ko. I know I've said it several times na sa aking mga previous vlogs. But this week, Monday na bukas, 'di ba? So sa Wednesday, next week, yun na yung tunay ko na exam. Pero first pa lang siya, first chapter pa lang. Kasi by June may isa pa ako. Yun naman talking exam. Ngayon is by Wednesday, yun yung yung scriptly na tinatawag nila. Or yung paggawa ng email, pag-answer ng mga questions, writing, walang oral na exam. So, yung next month, yung sa 21 of June, yan yung yung talking. So, ninenervyos talaga ako kasi, alam nyo na, hindi natin mother tongue, kaya I am not sure. Hindi ko alam talaga kung papasa. Pero hopefully, kung pagpapala rin. Kasi masyado na tayong nahuhuli sa sa mga pangyayari dito sa ating buhay-buhay. Tapos ninenervyos pa ako guys kasi nag-apply nga ako for permanent residence kasi nga nag-expire na siya, 'di ba? So ayun, ang dami kong iniisip, nai-stress ako. Pero ngayon, I'm feeling okay na kaya back to vlogging. So, see you maya-maya ulit. Kasi ang sakit talaga ng tuhod ko eh. Yeah. Bring you up. Yeah, come on. 그랬던 나를 와빠끼게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 너 장도 안 하고 대충 있던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 하더라고. And welcome back to my channel. Kape tayo. Ang init. So good morning po sa lahat. So may package ako na pinick up kahapon. So buksan natin. May package tayo. Obviously. So this is my guys, very handy new Remington na ang tawag nito? Hair dryer, blow dryer. Pagkakaalam ko, blow dryer pangalan ito eh. So
So, it's very handy, guys, kasi napo-fold siya. That's what I think. So, inside of it, ayan. Ano lang siya. May dala din pala siya ganito. Wala, ang dami niyang ano, ang dami niyang, hindi ko to in-expect, in fairness. Ito. May dalawang prices kasi guys, because I am a member of ano, Matas, yung ano dito, store dito. May dalawang prices siya. Yung isa medyo malaki dito. Ooh. So, ayan. Actually, this is my first time owning blow dryer. Kasi nga, last time, sa tuwing inaasa ko ng asawa ko, bakit daw hindi ako gumagamit ng blow dryer? Nakakasira din kasi guys, pag yung masyadong concern ka sa buhok mo. By that time noon, hindi talaga ako gumagamit ng blow dryer kahit ang taas ng buhok ko. Maabot kaya hanggang bewang yung buhok ko noon, pero pinutol ko ngayon. Ngayon ganito na lang siya. Pero nahihirapan akong mag air dry kasi nga kapag ka busy ka or may kunyari may trabaho or may klase, kailangan mo ng madalian ka lalo na pag nagsha-shower ka in the morning kasi sobrang basa niya talaga. Kaya I decided to get one. Which is on sale. The original price is 200 something. So, hindi talaga siya kamahalan, guys. Kaya ang pangalan niya is Remington. Ayan. So, this brand, guys, maganda to siya na brand. Tapos, yung yung hair curler ko, Remington din siya. So, very handy siya kasi napo-fold. Tapos, may dalawang siya dito. May dalawang, ano bang tawag nito? 1 and 2 na volume ng heat. Ang lang dito, parang wala siyang diffuser. Kasi yung isa na nababasa ko, maganda siya kasi mas malaki at the same time, marami kang choices sa pag-use ng yung blow dryer kasi may siya. May cold tapos may warm or pwedeng in the middle. So marami siyang choices. But ito yung kinuha ko kasi mas mas nakakamura kasi member nga ako. Pero nag-sale din yung isa, nasa almost nasa almost 500 yung price ng isa, tapos nasa 240 something na lang yung babayaran mo. Kaya pag hindi siya gaano kagandahan, kukunin ko din yung isa. Or else, bibilhin ko pa rin yung isa, pero ito gagawin ko siyang pang travel travel essentials. Ayan. Ito na lang yung dadalhin ko all the time. Kasi yung isa pang talaga, pang bahay talaga. Pero hindi ko talaga alam paano to gamitin ba. Para saan ba to? No? So, ganito pala. Hindi ko to in-expect, guys. Kasi sa picture, ang pinakita lang naman nila is ito lang talaga. Hindi ko alam na may kasama palang ganito. Galing ah. Pero hindi ko alam paano dito ba talaga to? Dito nga siya. Ayan. So, pag ganito na ganito yung gagamitin mo. Tapos, merong isa din. Ito, siguro pagbasa yung buhok mo. Ito yung gusto ko. Dump sa hair ba? Hindi ko to in-expect in fairness. I'm expecting really low quality, guys, kasi nga napaka-cheap niya. Akalain yung 100 something, 114 lang yung binayad ko nito. Pati asawa ko nagtaka, sabi niya tunay ba yan? Bakit ang mura? Hindi kasi halos lahat ng dito expensive naman talaga. Pero pag kunyari may mga member street or something, makakamura ka talaga. Kasi pag hindi ka member, nasa 200 talaga siya. Ay, ba? Mahirap man itong
Nakaka-locks. Basta yun na yan siya. Ianuhin ko na lang yan next time kasi may klase pa ako, guys. So, ayan. Ayan lang yung ma-unbox natin. Ito siya. Tapos, pwede siyang mapo-fold. Ayan. So, very handy siya. Tapos, yung wiring niya. And then, may dala din siyang ganito. Tapos, ito. I like it. Pero, itry ko to next time. Kasi wala akong time ngayon. Unboxing lang yung ano ko. So, maraming salamat guys sa panunood.